Coronel Ralph Tata Macasarte, number 3 sa balota. Bagong mayor para sa bagong Banisilan, ang sundalong magsasaka. Mayor Ralph Tata Macasarte, number 3 sa balota. Kung ako ang pipili, Yes sir! ng bagong mayor, Yes sir! Yes sir! ang pipiliin ko, Sino? magsasakang sundalo. Si Tata Ralph yan, si Tata Ralph yan, si Ralph Tata Macasarte. Kay Mayor Tata Macasarte, sa kanya sigurado. At kung ikaw naman ang pipili Yes sir! ng bagong mayor, Yes sir! Yes sir! ang piliin mo Sino? si Ralph Tata Macasarte. May lingap siya't matulungin, malinis ang puso, laging tumutulong si Ralph Tata Macasarte. At kung tayo naman ang pipili Yes sir! ng bagong mayor, Yes sir! Yes sir! ang piliin natin Sino? si Ralph Tata Macasarte. May isang salita, asahan ng madla, number 3 sa balota. Totoong may asikaso si Ralph Tata Macasarte. Peace and order, infrastructure development, suporta para sa magsasaka, livelihood program, free education and scholarship, health and medical assistance, suporta para sa mga senior citizens, solo parents, youth, LGBTQIA at PWDs, one-stop shop government services, CCTV installation sa mga pangunahing pampublikong lugar, suporta para sa mga religious groups, rice allowance sa mga tanod. Kaya Banisilan lahat tayo panalo Yes sir! pag ang ating binoto. Yes sir! Yes Pag sir! ang ating binoto si Mayor Tata Macasarte, malinis na pamumuno, Yes sir! kalusugan ingatan niya, Yes sir! Yes sir! pantay na serbisyo, edukasyon kaunlaran. Kay Ralph Tata, kay Ralph Tata, Yes sir! kay Mayor Ralph Tata tayo. Yes sir! Yes sir! Katahimikan, kabuhayan, sa kanya sigurado. Kaya sana pag pumili tayo, ayusin natin po. Yes sir! Sa number 3 tayo, Yes sir! Yes sir! para di sayang ang boto. Kay Ralph Tata, kay Ralph Tata, kay Mayor Ralph Tata tayo. Yes sir! Mayor Ralph Tata, Yes sir! Yes sir! pagdasan ng bagong Banisilan. Coronel Ralph Tata Macasarte, number 3 sa balota. Bagong mayor para sa bagong Banisilan, ang sundalong magsasaka. Mayor Ralph Tata Macasarte, number 3 sa balota. Yes sir!